Taga dito ka ba? Huwag mo masyadong pakalakas, no? Kahit admin ng isang vlogger. Nandyan si Jomar. Ops, wag ka. San Andres. Tapos Nuestra Señora del Pilar. Oh, San Andres sa Poston. Bro, kain ka muna. Santa Maria Petanya. Parang nandito si ate ko or something. Hindi, sa mga nandito paparating.
pinakadulo sila. Hoy, ingat lang ha. Say hi. Ginamit mo yung cellphone ko. San Jose, Talapagobra. Tara, naputol yung lipat dito. Tara, doon tayo. Jiw, parang gumalaw na. Parang ha. Pero ang daming tao. Wisit kayo! Sila yan! Jiw! Pinakaharapan tayo nila! Sa harap nila tayo! Tignan mo yun sa likod ko ha! Baba na! Baba na! Lapit na tayo!